Welcome back to my channel. So, for today's video, mag-tutorial ako ng wing eyeliner. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko kung medyo parang garalgal or mapapaus ako habang nagsasalita kasi masama yung pakiramdam ko ngayon. Nag-poll ako sa Facebook story ko kung gusto nyo ng tutorial kung paano gawin yung perfect wing eyeliner. So, gagawin natin yung beginner-friendly na wing eyeliner. Pwede nyo kunin yung mga eyeliner na meron kayo dyan, kahit anong klaseng eyeliner, liquid eyeliner, pen eyeliner, kung ano man, pencil eyeliner, kahit anong eyeliner na meron kayo dyan. I'll do my best para maipakita ko sa inyo ng malinaw kung paano ko siya gagawin, guys, ha? Kasi ngayon ko lang din to gagawin. Pag naglalagay ako ng eyeliner, I like it to be really thin in the inner part of my eye. Then I like to make it thicker as it gets towards the outer corner. Ayan. So, mas makapal dito. Dito yung manipis. So, mag-start ako from the outer corner papunta sa inner corner. Huwag kayong magsisimula sa inner corner papunta sa outer corner kasi pwedeng kumapal. Hindi ko muna gagawin yung wing liner, guys, ha? Dito muna tayo mag-focus dun sa line na gagawin natin dito. So, ang gagamitin kong eyeliner is itong pen liner ng BYS. Ayan. Yung mga ganyang tip ng eyeliner, yung beginner-friendly talaga, mas madali siyang gamitin. Kaya, ito yung binibili ko kasi mas nadadalian akong gamitin siya. So, magsisimula na ako dito sa outer part. Na ako sa left side. Lalagyan ko muna itong isa. Papatayin ko lang muna sila, guys. Okay, so nakapaglagay na ako on both eyes. Kung hindi nyo bet yung may wing eyeliner, okay na yung ganito. Kung mga simple events lang, ganyan, pwede na yung ganito. Pero kung gusto nyo ng winged eyeliner, mag-start muna kayo. Parang gagawa kayo ng extension ng lower lash line nyo. Which is pointing towards the tail of your brow. So, gagawa ako ng line doon. So, pag gagawa kayo ng wing eyeliner, parang mag-create kayo ng line na extension ng lower lash line nyo, which is pointing towards the tail of your brow. Huwag nyong hihilahin yung mata nyo, ha? Huwag nyong gagawin yun kasi baka maiba yung shape nung wing kapag hinila nyo siya, tsaka nyo siya iduduringan, tapos tsaka nyo siya bibitawan. May iba yung shape. After nyo maglagay ng line, i-check nyo muna kung pantay yung line na ginawa nyo, tsaka kayo mag-proceed sa paggawa ng wing eyeliner nyo. Now, I can connect the wing to the line I created earlier. Ayan. And then, i-fill mo na lang yung gaps. Okay guys, so kung gusto nyo pantayan, halimbawa, hindi pantay yung pagkakagawa nyo, pwede nyo siyang lagyan ng concealer para pantayin yung ginawa nyong wing. So, ayan na nga yung winged eyeliner na ginawa ko. Yan. So, kung bago pa lang kayo gagawa ng ganito, pwede kayo mag-experiment kung paano nyo siya gagawin. Just follow the instructions na sinabi ko kanina para at least meron kayong guide. I would suggest na gumamit kayo ng mga pen liner kaysa yung mga liquid eyeliner na medyo mahirap gamitin yung tip kasi mas beginner friendly yung mga pen liner. And nabanggit ko to dun sa mini Watson's haul ko. Ilalagay ko din yung link
Doon sa description box, pinakita ko to doon. I bought this for 399 pesos. Worth it naman yung 399 kasi hindi siya madaling mag-dry habang ina-apply mo. May electric fan pa ako dito. Ayan, hinahangin yung buhok ko. Pero hindi siya mabilis mag-dry. So, yun lang guys. I hope nag-enjoy kayo sa video ko today. Nakatulong ako sa inyo kahit paano. Kung naligaw ka dito and if you did like this video, don't forget to click on subscribe. And please tap the bell na rin para lagi kang notified tuwing may bago akong upload. And don't forget to give this video a thumbs up, guys. Thank you very much for watching. Have a great day. Bye!